Shout out kay Deborah. Okay, back to shoutout na sa tag mga kontrabida. Oops, salida na ni ha, di mabalaka. Anyways, dili ni Deborah nga silingan na mo sa amua. Pero hello sa diha ni Ate Deborah nga perte ka gwapa. So start na ka chika about aning Ate Deborah sa wag kang mangamba. Di auntie, naunsa naman ka? Unsang dramaha nga feeling santa makay ka? Maigog man sad si Amor Power sa pangako sayo sa imong kaisog ding dapita. Kilalanin mong mabuti ang taong kinakalaban. Asta si Lucy sa Love Day Woman sa una. Wa kasagang si mong kamaldita. Don't be rude. Hindi pa ako tapos. Ako, tapos na. So di strong dia ang tiuis. Mura magdi mga bata imong kontra. Ka mga inosente anak nilang Joy ug Mira. Imo jung hatagag problema. Para unsa? Para ikaw ang mulabaw ug ang mubida? Guys, dapat unta magkatiguang magkabutan. Di kay magkalala, di ba? Kahadluki pud taw ng Ginoo ante. Di kay ang imurang kahadlukan ang mahutdag mani. Kabalo ba ka nga ang pagkasalbahe ug pagkamahistasun? Naaray mo abot nga gaba. Yes, tinuod tanang taw makadawat og iya-iyang gaba tungod sa laing-laing nga mga sala. Walay perpektong tao sa kalibutan. Pero kana imong batasan, grabe kalala. Ako naguol para nimo Auntie Deborah og sa imong mga umaabot pang ugma. Aw hinuon sad. Anak nga jud ang salida, di ba? Luoy king mga bida sa primero. Pero sa katapusan, ang kontrabida dyan ay mahanukan sa gaba. Just like Peterson sa init sa magdamag. O unsay nahantungan niya sa pagbirni sa last episode. Di ba siya kontrabida? Then sa last episode, siya po ang nakarma. Ay naku, dapat yun di ay magbinut ang taoy. Kay simba ko sa tong kamatayon, pait kayo ang mag-inusara. People like you will die miserable, alone. And speaking of, salud jud mi atong salidaha, grabe ka bungga. Bigatin pa jud kayong mga artista. Mura di ka nagmukbang sa kabugat sa timbang ba? Charat. Bitaw, back to Auntie Deborah na taoy. Move on tas init sa magdamag kay natapos na. Buko sa ta sa wag kang mangamba kay si Deborah ug agata, nagkabail na. Ay mga auntie, pag binutan na taong mubi, may pamaninyo si Mama B, kay bisag kuwang sa panghuna-huna, pero butan og Diyos mon pa man kaayo, unlike ninyong duha nga ang kinaiya nagkagrabi. O lagi ante, gusto ka, ikay labaw permi. Kaluoy taon sa mga tao nga way alamag. Sige na nagpaitoy-itoy sa imuhag, makakita nimo, magpaunhan na taon og hamag. Oh, Ginoo ka sa tanaw nila. Pero sa mata ni bro, dako kay kag tulubagon sa iyaha. Kung tinuod ka nga duol sa Ginoo, dapat unta gimahayan nimo ang imong mga nahimong sala. Di kay imuha nang gipangkalimtan. Nagsige pa kag puno ug daotang mga binuhatan nga mura ragwa. Na bahala jud ka diha ante. Basta si Barang, Joy ug Mira, mahatagan na untag justice sa pagkamatay ni Fatima. Andam-andam lang mudaan ni Tia Agata kay hapit na ang inyong karma. Para sad mahumana ng salidaha kay aron mo pulin na ang Darna. Naiksit na biya taong to si Liamantes ang probinsyano kay nangandam na sa paglupad niya. Ito uy tsara ning tanan ha. Nakirid away na lang jud ko aning wag kang mangamba. Hasta si Chin, LSS ana perming kantaha. Shoutout day by the way na tinigay nga suki kay permi sa linya ni Chin. Dayog ingon at tinigay, wag kang mangamba. Bitaw grabe kanindot sa storya ni nga series. Daghan tag makatunan, especially mga words of God. At grabe ka mga maayo sa mga cast. Especially si Miss Yola Valdez aka Deborah, Miss Sylvia Sanchez or aka Barang, si Mayor Simon Advincula, Miguel Advincula, Eva Marquez, Mira Enjoy, ug sa tanang cast nga grabe ka mga banggiitan. And by the way, sa mga wala kahibalo, naasag ko yung vlog nga shoutout kay Mira at Joy. Then na-publish to bago pa lang nag-start ang Wag Kang Mangamba. Then, that time, dili pa close kaayo silang Joy ug Mira. Then, medyo strict ug loner pa to si Dayjoy. So, I hope matanaw ninyo og balik. Shout out kay Mira at Joy. Sa mga hindi po nakakakilala kina Joy at Mira, sila po sila Francine Diaz at Andrea Brillantes, yung dalawang bida ng teleseryeng Wag Kang Mangamba. At sila din yung Cassie at Marga ng Kadinang Ginto. Ay, kasi nandiyan ka pala. Sorry, hindi kita napansin. You're way down below kasi for me to see. So kung sa Kadinang Ginto, si Andrea yung medyo masungit at si Francine naman ang mabait. Ano? Kulang pa to sa lahat na nagawa mo sa akin! Oh my God!
biktima sa ating dalawa. Dito naman sa Huwag Kang Mangamba, baliktad naman yung rule nila at nagkapalit. So sinasabi mo mabagal ako? Joy, wag mo naman ako masamain. Away pa rin kayo? Ay, dapat bati na kayo. Gagalit si bro sa inyo niyan. So una nating pag-uusapan ay si Andrea Berliantes aka Mira. Hi Day, kamustang long hair natin dyan? Ganda ah, pati pilik mata oh, grabe ka. Tsaka ang galing mong umarte, pero hindi ka naman maarte. Mapabida or kontrabida, the best you got eh. Napaka-talented mo pa. Inain ka palagi pag sa TikTok na. Ang galing sumayaw at kung ano pa. Napakabait mo pang anak, kapatid, kaibigan, at mabait din sa iyong mga fans at taga-suporta. Oh, may nakakalimutan pa ba akong compliment para sa'yo? Kasi kung wala na, proceed na tayo. Pag-uusapan naman natin yung karakter mo ngayon bilang si Mira. Grabe, napaka-positive mo po sa buhay. Bulag ka na nga, ulila, wala pang nag-aalaga. Buti dumating si Aling Barang para magkasama ka. At pinagaling ka pa ni bro. Ngayon, nakakakita ka na. Ganyan kasi talaga pag may pananalig at paniniwala. Bibiyayaan ka. Lahat ng imposible ay nagiging posible. Kaya bless ka talaga. At alam mo ba, ang sarap talaga sa ears pag hinuhuni mo na yung kantang Ako Naman Muna. Joy. Ulan. Ano kinakanto? Totoo lang, hindi ko alam eh. Tsaka favorite song pala yun ng mamsitin ko. So Jai, hindi ka lang pala dancerist. Singers ka pa. Meron ka nga din mga magagandang kanta. I mean, si Andrea ha, not Mira. Ang daming katanungan, wala pang kasagutan. O diba? Katalented ba? Tsaka back to Mira. Magtiwala ka lang girl. Sasagutin din ni bro yung matagal mo nang hiling na makita ang iyong mama. Sana magtagumpay ka at mahanap mo na siya. O kaya malaman mo kung ano talaga ang tunay na nangyari sa kanya. At sana, lahat ng sana mo sa buhay ay matutupad na. Kasi deserve mo yan dahil napakabait mo at napagmahal pa. So sa karakter mo bilang si Mira, wala akong masyadong nakakatawang banat. Alam niyo naman, seryoso at makajos ang papel niya. Kaya si Andrea Berliantes muna ang pag-usapan natin for now. Alam kong idol niyo din siya, di ba? What's up nga pala sa mga brilliants dyan? Sana magustuhan niyo to. Suti, kamustang buhay artista? Mahirap ba? Di bale, sure naman akong caring-caring mo yan, ikaw pa. By the way, pareho pala tayong Blink or fan ng Blackpink. Wala lang, share ko lang. Tsaka anyways, belated happy birthday nga pala sa'yo nung March. Nagdibo ka na pala. Parang kailan lang ang liit-liit mo pa sa teleseryeng Annalisa. Sana naman po maging buo at masaya po ang pamilya ko. Kaso hindi ko na naabutan yung Annalisa. Kapapanganak lang yata sa akin ng taon na yung 2013 yata, di ba? May 10, 2013 kasi ako pinanganak. And speaking of pinanganak, next month na po birthday ko. Ready na po ako tumanggap ng regalo. Grabe, ang bilis ng panahon ngayon, no? Parang last year lang, sinurprise ako ng birthday party ni Uncle Rafi Tulfo. So back to Mira. Te, ipagpatuloy mo lang po yung kabaitan mo. Tulungan mo si Joy na magtiwala at maging malapit kay bro. Ipagdasal mo na din na sana gumaling na si Ate B mo para hindi na kayo pinagtatawanan at pinagluloko. Diba nga walang imposible kay bro? Kaya laban lang at huwag ka sanang magbago. Huwag kang lungkot. Lika na nga. Lika. Lalaban marang. Ha? Walang gagalaw sa'yo. Wala. Ha? Mahal kang barang. By the way mga Meg, uulitin ko lang sa inyo to. Hindi po ito tula. Nagkataon lang na nagra-rhyme yung dulo. Oy, di ini tula ha. Sorry kung rhyme na kayo, bisag dili tuyoon. Alam ko yung iba sa inyo, nasasanay na din dito. Kaya sana hindi kayo magsasawa at panoorin nyo pa rin ito hanggang sa dulo. So ngayon, si Joy na naman ang pag-uusapan natin. Hi, T, laban lang dyan siya mong eyeliner, no?
Pero di nga, ang saklap din pala ng mga experience mo sa buhay mo. Ang daming masasamang nangyari sa'yo mula pagkabata. Napakasama sa'yo ng stepmom at sister mo. Cinderella ka, girl. Dumagdag pa yung tita Deborah mong mapagpanggap. Very Yola Valdez talaga kung gumanap. Napakagaling umarte. Makabuhi jude o patay. Pinaghimalaan si Mira ng dahil sa akin. Ako lang ang pwedeng makapaggawa ng himala, Agatha. Ginawa ko yun para mas lalong lumakas ang paniniwala sa akin ng mga tao. I mean, nakakaluka. Lahat ng tao napapaniwala niya talaga. Pero wag na lang natin niyang isali sa usapan. Focus muna tayo kay Joy. Daig pa ang pinagsakluban ng langit at lupa. Pero Joy, sana naman, kahit gano'n pa kasama yung mga nangyari sa'yo, iwag mo namang kalimutan magtiwala. Kasi sabi nga ni Mira, lahat ng mga nangyayari ay may dahilan. In English, everything happens for a reason. Kaya laban lang, uy. Hindi pa naman huli ang lahat. Mag-pray ka lang, girl, just like Daimira. Huwag mawala ng pag-asa. In English, don't lose hope. Mas malala pa nga siguro ang sitwasyon ni Mira at Barang sa'yo, di ba? So guys, I'm back kasi kanina tinawag ako ni Tito Ining kasi kakain na daw. So I'm back and back to Joy. Just keep in mind po na may mga tao pang mas mahirap na pinagdadaanan kaysa sa'yo. Kaya you go, girl. Be positive. Wag lang sa COVID. So now, let's talk naman about Aling Barang. Since part naman siya sa life ngayon nila Mira at Joy, di ba? At B, sana gumaling ka na. Sana din totoo yung chismis na apo mo daw sina Joy at Mira at anak mo naman si Fatima. O di ba ang daming conclusion ng madlang people sa inyo? It means ang dami pa rin talagang nanonood kahit wala pang ibiis-sibiin. Ang ganda kasi talaga ng istorya. Ang gagaling pa ng mga cast. At talagang meron tayong matututunan sa teleserye na ito. Lalo na ngayong pandemic. So at TV, wag ka na pong malungkot. Astig ka pa naman, di ba? Alam mo, hindi magtagal. Kakarmahin din talaga yung mga sasamang tao na yan. Lahat naman talaga ng mga masasamang nagawa ay dapat pagbayaran, di ba? And that means karma. At sa inyo namang mga inosente, tulad nila Joy at Mira, good karma naman ang babalik sa inyo. Kaya antay-antay lang, on the way na siya. Sana lang buhay pa si Faith or Fatima. Baka naman, uy, director ng Wag Kang Mangamba, wag nyo naman kaming biguin mga team abangers. Sana may happy ending silang magpamilya. Aabangan namin yan. Tsaka, grabe ka talaga no, Miss Sylvia Sanchez, aka Barang. Napakahusay mo po na actress talaga. Ang galing, grabe, solid. Ay! Ala! Ayan, daming green. Ay, silaw, araw, ang lakas. Tsaka ang galing mo sumingit sa mga usapan ng iba. Sobrang laking pagdagdag sa mood ng eksena. Ito kasi yung kinakanta niya sa akin sa tuwing natakot ako o nalulungkot ako. Bakit? Ayos ka na ba, Joy? Okay ka lang, Joy. Salamat. Salamat. So balik tayo kina Joy at Mira. Sana magkakasundo na kayo at hindi na ulit mag-aaway. Natuwa nga kami na natapos na yung mga bangayan nyo bilang Cassie at Marga. Ngayon naman, dinagdagan pa ng Joy at Mira. Awat na. Itigil nyo na yung pag-aaway nyong dalawa. Let's have peace on earth na kasi. Kasi nakakaluka na talaga. Sana mahanap nyo na ang mga sagot sa mga dasal nyo. Sana magkaroon ng Sana magkaroon ng katahimikan ang mga buhay nyo. And sana, maging mas matatag pa kayo. Charot. Kala mo naman, true to life talaga eh. Kalma mga Meg, teleserye lang to. Namiss ko lang kasi mag-shoutout ng mga teleserye characters. Tulad nila Cardo Dalisay, Gabo and Billy of Make It With You, Chico of Pamilya Ko. Sayang nga lang, medyo unsuccessful yung Make It With You at Pamilya Ko. Kasi nga, hindi natapos gawa ng COVID. Yung ang probinsyano lang talaga ang naglong-live. So ayun, na-shoutout ko din si Alex Marasiga ng A Soldier's Heart, Adam Wong of Love Day Woman, Madam Lily, Leto Valmaria, and Aliana ng Ang Probinsyano. Si Natoy na mahal ka. Ay rin ako to. Ako to, si Natoy, na mahal ka. I mean, si Natoy ng Tubig at Langis pala. Si Marisa Pineda ng Ang Sayo Ay Akin. And finally, si Mira at Joy ng Wag Kang Mangamba. So maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nanonood at nagsusubaybay sa lahat ng mga vlogs ko. Pati na din sa mga vlogs ko kahit hindi mga shoutout segment like yung mga daily vlog and family vlogs lang namin na pinapanood nyo pa rin. Maraming salamat po talaga. So, di rin na lang kukutob, di rin na lang kutaman. This is Nitch saying,
Walay taong perpekto sa kalibutan. Pero ug kabalo ta magpaubos ug magmahay sa atong mga sala, kita mabulahan. And I thank you. Shout out! Shout out sa Delcora family from Cebu, especially kay Auntie Daya from California. Hello also kay Ma'am Beth from Roma, and please subscribe to his grandson's channel, Francis Matthews TV. Also, please subscribe din kay Sir Gilumags TV. So, that's it for today's video. I hope you enjoy, and until next vlog mga Meg. Bye-bye!